Hello, welcome back sa ating channel. And speaking of trabaho, one of in-demand jobs online ngayon ay yung pagiging web developer. I know these skills will take time talaga because I'm one of those frustrated web developer din way back 10 years ago where I enrolled to school and I studied it for 2 years and never been practiced after that. Well, sa technology naman na meron tayo ngayon, you can learn all these things at the comfort of your home at napakaraming online courses ang available sa internet para mapag-aralan ito. And sa topic natin today, we will just simply talk about the baby steps to become a web developer. At pag-uusapan natin lahat yan dito. First step, you can pick the skills you need to work in web development. Web developer jobs are typically skill-based, hindi tulad ng naagawian or paniniwala natin na nangangailangan ng tech-specific na bachelor's degrees or even associate degree. Well, ako, nag-graduate ako ng associate degree dyan, pero yung skills ko hindi nag-improve. So, ibig sabihin nun, kung meron kang skills tungkol dito, magagawa mo yung trabaho mo na maayos. Meron ngang mga private schools, di ba, na elementary pa lang. Ako na-encounter ako talaga na yung boss ng father ko, elementary pa lang yung anak nila, eh, tinuturo na sa schools nila yung virtual basics at basic programming. So, unang hakbang talaga sa web development ay yung you have to identify exactly what those skills are or malaman mo kung ano nga ba yung skills na pwede sa'yo. May dalawang category tayo na pwede mong piliin pagdating sa web development. Una yung front-end developers. Ito yung mga skills para sa visual parts ng isang website na nakikita ng isang users at nag-interact through web browsers. Kadalasan ng mga tools na ginagamit dito, una yung HTML or Hypertext Markup Language as CSS. Ito yung markup languages to define the parts of web page at style, gaya ng font colors, layout, at yung JavaScript naman ay yung scripting language to control dynamic content on a web page like scrolling videos, animated graphics, and interactive maps, etc. Kung meron kang skills ng tatlong ito, sapat na para kumita ka para mag-umpisa sa isang web development field. So, isang example dito, nakikita ninyo dito sa aming website, yung mga kulay dito, ginamitan ng HTML at saka yung mga nakalagay na sulat-sulat or mga content, ginamitan ng HTML and CSS. At sa web page naman ng aming website, like this interactive video, ginamitan nito ng JavaScript. So, to check those scripts na napapaloob sa page na ito, you can press F12. Ayan. Makikita mo yung elements at mga scripting languages or coding dito. So, makikita mo script. Ayan. So, ito lang mga example, no? Hindi ko naman sinasabing this the exact information of this page, but this is just an example na makikita mo dito sa Google browser sa aming website. So, makikita mo yung mga template, yung mga themes, nandyan lahat. So, makikita mo, ginamitan din siya ng CSS Grid Editor. So, ito yung nagpapaganda ng isang website or visual, kumbaga. Ayan. And console, makikita mo yan. Yung mga sources. So, isa rin to sa mga ginagawa ko noon when I was a aspiring web developer. Nakongopya lang naman ako ng ibang coding sa ibang website. So, hindi naman masama yun. At least, you have an idea how to make your website to be more visually attracting sa mga users. So, ayan, napakarami niyan. And, napakahirap dito kapag nagkaroon ka ng error, just like simple that or misspelled coding, you have to debug. Ano. Pero, kaya sabi ko no, this work is not requiring any kind of degrees, but it requires a lot of skills. Second category naman sa first step natin na yung back-end programming. Ito yung mga under the hood aspect ng isang website gaya ng writing code to request and fetch data from databases,
Kumbaga, it's more on or more of like maintenance aspect itong backend category natin. And common skills na ginagamit sa backend development ay web frameworks kaya ng Ruby on Rails or katulad ng front-end, ginagamit din nila yung HTML, CSS at JavaScript. Second step, you can start learning web development and put your skills in a practice. Once napag-aralan mo na kung anong web developer skills ang gusto mo at paano maging web developer, pwede mo nang simulan aralin yung mga skills na yon. Hindi mo naman kailangan mag-enroll sa isang school or magpunta pa sa isang eskwelahan, especially pandemic ngayon. Pwede mong aralin yung mga HTML, CSS, JavaScript, at iba pang programming language from your own home at your own space. May mga libreng tutorials gaya ng Code Academy at WeSchools na available sa internet. Mayroon din ng mga paid subscription for online coding classes na mas may enhance as matututunan mo pa yung mga skills sa pagdating sa programming and coding. At karagdagan din para umangat yung skills mo sa coding and programming maliban sa mga online tutorials and classes. Pwede kang sumali sa mga online coding community like GitHub or Stack Overflow. Ako noon, nung nag-aaral ako for programming, I used to watch a lot of tutorials and sumasali ako sa mga online community. At pwede ka rin sumali sa mga ibang social media platform like Facebook or Instagram na may related groups and community about web development. Dito marami kang matututunan ng mga techniques, especially hindi naman madadamot yung mga programmers talaga, especially mga batikan sa ganitong trabaho. They will give some of the examples of their work and samples of coding at pwede ka rin magtanong kung bawa mayroon kang troubleshooting na gagawin na sa isang ginagawa mong website, you can ask and they can easily answer your questions with provided coding para magkaroon ng resolution doon sa coding mo. And last step, find the right developer job for you. Once na you build up yourself as a solid web developer at sa skill set mo na meron ka na, it's time to think about anong work ba yung gusto mo or ano ba yung trabaho na gusto mong gawin. Like, you could have a regular job as a developer sa isang established company like sa mga BPO or sa mga nag-start na magkaroon ng website. Or you will start as a freelancing business at ikaw yung boss. Anyway, nasa iyong desisyon. So, like me, I have a friend that natapos ngayong aming course in 4 years. Then after that, he works sa isang kumpanya ng mga developer ng applications sa Android. And the reason why na nag-apply siya doon is to increase his knowledge sa programming at ang mga iba pang programming language. So, mababa yung sweldo niya. Minsan sa office na siya natutulog. And the reason about that is sabi niya, he needs someone na talagang mga batikan na sa programming. So, ganun din sa mga programmer, no? You have to network yourself for those people who already are working sa market as a web developer. And in that way, you will learn things, a lot of things actually, sa mga bagay-bagay. At ako nga, after I graduated for associate for this kind of course, after 2 or 3 years, I tried to do coding or programming. Talagang nangalawang ako. At dito sa pagiging web developer, you have not just acquiring skills, but you have to practice your skills dahil sa technology na meron tayo, nagbabago-bago at talagang napakabilis magbago ng pacing pagdating sa technology. Cellphone nga, di ba? Every year may bagong cellphone. Ganun din sa computer. Every year may bagong version ng Intel, may bagong version ng ganitong bagay. So, ganun din na kailangan mo rin mag-increase ng knowledge sa mga bagay-bagay. So, I can recommend that you can watch a lot of things kung ano nga ba yung mga in-demand programming language na ginagamit ngayon ng mga programmer like Python, NetBeans, Java, at marami pang iba. So, maraming salamat sa panonood sa video natin ngayon and do not forget to click the subscribe button so you will get an update and also the notification bell icon. Makakuha kayo ng daily updates of what is the available jobs or available courses that we have. And just abangan nyo lang yung aming free webinars, how to be a more successful freelancer. And this is Mark once again at
Hopefully, ingat tayo sa pandemic at iwas sa mga naman sakit at bumabati sa inyo ng magandang araw.